98 more subscribers to go para maabot natin yung pinapangarap natin na 1,000 subscribers. Super thank you so much sa mga naunang subscribers bago pa mag-1,000 kayong lahat na naririto. Maraming salamat sa inyo. Alas 2 na mga ka-Wonders, I have 0 shots from that intro na napanood ninyo. Alam nyo mga ka-Wonders, hindi naman ako nagmamadaling magkaroon ng 1,000 subscribers sa ngayon. Kasi I think meron pa akong 5 months or 6 months para mag-accumulate ng 1,000 subscribers. Ang kailangan kong madaliin is yung watch time, kasi hindi pa ako nangangalahati dun sa watch time na hinihingi ni YouTube. Ang importante sa ngayon mga ka-Wonders, yung mapanood nyo ng mapanood at makapag-vlog marathon kayo para maka-catch up kayo mga ka-Wonders kung ano-ano yung mga kulang sa idea ninyo tungkol sa channel na to. This is an episode. Tuloy-tuloy talaga siya. Meron siyang kwento. Kaya balik kayo sa ilang vlog. Kasi parang magpapamigay ako ng kahit na ano lang. Tapos magpapaquiz ako. Tapos magpapamigay ako ng kahit na ano. Gusto nyo ba yun? Patingin nga sa comment section kung gusto nyo yun. Basta ang alam ko mga ka-Wonders, basta i-re-reshoot ko muna to, tapos usap ulit tayo. I-re-reshoot o mag-shoot? Okay, that's the end of the shoot. Almost, may isa pa akong gagawin. I am thankful na nandito kayong lahat, nanonood, nakasubscribe, pero hindi lahat nakasubscribe. According to my analytics, 60% to 70% ng nanonood sa channel ko ngayon is not subscribed. I mean, anong ginagawa nyo sa buhay nyo? Joke lang. Consider subscribing to my channel kasi yes, yung content ko is all over the place, pero as long as meron na tayong pang-support doon sa gusto kong maging content talaga ng channel na to, you will not regret it. Promise ko yan sa inyo mga ka-Wonders. Kaya please subscribe to my channel. Kaya please consider subscribing sa Juan Day Off. Kaya please consider being a Juander. Alam nyo mga ka-Wonders, hindi naman ako palahingi lagi ng subscribers. Hindi naman ako vocal sa paghingi ng subscribers kasi subscribing, ito yan meron akong naalala. Ang YouTube para kasi ang trabaho, pero ang kaibahan nito sa regular employment, ang boss mo yung mga subscribers mo. Kung ilan ang subscribers mo, ganong karami ang boss mo. So, sa mga nag-uumpisa mag-YouTube gaya ko, i-consider mo itong content creating, i-consider nyo as a work. Para kang nalalaglag. Sa pag-umpisa ng isang YouTube channel, para kang nag-a-apply sa marami mong boss. Lahat sila kailangan magustuhan yung trabaho mo. Kaya kapag gumagawa ka ng content, that is a resume. Yung resume na yon, yung magdadala ng mga boss mo sa channel mo. And sila yung magpapasahod sa'yo. Means, a happy subscribers means a successful channel, a successful career as a YouTuber.
Ganito pala mag-drive ng semi-automatic mga ka-Wonders. Pwede isang kamay. Pero bawal to. Huwag gagayahin. Sarado yung printing station dun sa kanina. So pupunta tayo dun sa kaibigan natin. Storbo. Dali na, isa lang. Sa noo. Sa noo lang? Ayaw mo? Ayaw eh, ayaw nito eh. Ayaw mo sa noo? Saan? Dito. I enjoy that very, very well. Maulang takbo yan mga ka-Wonders. I need that. Or much better this one. Tapos konting kot-kutin. Si Jay nga pala, sa mga naman na lang sticker dyan sa ano, si Jay. Hello po. Parang iba yung ganun mo ah. Ang cute. Dala. Unboxing. Parang kang naliligo ah. Chocolate. Unboxing. Ha? Unboxing. Salamat bro. Chocolate yan kay Hana. Dilim na mga ka-Wonders, ang hindi magandang GoPro, pero ang pinaka hindi maganda sa GoPro, low light. No, nawawala Kaya- yung sharpness. Oh. Sige lang. Saan ka ba galing bro? Ganda ng laptop nito. Kunin ko kaya. Pwede ba arbor na to, BP? May iba. Mga ka-Wonders, yun lang yung gusto kong maiparating, no? Hindi ako nagmamadali sa 1,000. Sa watch time ako naghahabol, sa totoo lang. Pero kahit na, kahit na hindi naman ako masyadong naghahabol, mamaya tayo magtutuloy. Yung mga vlog namin o vlog ng ibang contenters na Kuya Juan Wonder, Kuya One day, Raymar, kasi One day may mga hidden rules tayo sa vlogging. Pag may nagba-vlog, wag magba-vlog. Magulo, pero alam ko, gets nyo. So mga ka-Wonders, yun nga, sinasabi ko to ng puso sa puso, meron akong pinakadahilan higit pa sa subscriber count. Ito'y tungkol sa pagiging ama ko sa aking anak. But above that, yung mga sumunod, kayo na yon mga ka-Wonders, at sa lahat ng mga sumusuporta sa channel na to. So, wala si BP dito. Mamaya, yun na lang i-end card ko sa inyo.